Mamatao ko. Pagkalumuro. Hindi dito. Sige, tama na. Kaya paano na lang natin? Process na lang natin, sir. Ang si Lideros, yan ang naghuli, Hindi pa pala natatanggal, sir? Ha? Hindi pa natatanggal? Sa kanya wala na, pero yung mga nag-share, continuing din yun. Kausapin nyo. Diyan lang kami mo sa likod, ha? Ituloy mo. So, would you like to apologize to the President and the people? Huh? So you're asking an apology? Sorry po kay President Rodrigo Duterte. At nagawa ko yung problema na kinaharap ng ating bansa. Ay nagdagdag pa ako. Ito po ay aking pinagsisisihan ng buong